Guys, nandito tayo ngayon. Re-restore natin yung exhaust manifold sa pamamagitan ng liha. Ngayon, lilihain natin mabuti at higit sa lahat hanggang pumuti itong restore. Ayan po. Ayan po yung exhaust manifold. Pagka nalinisin natin sa pamamagitan ng liha po, ito po yun. Nilihanin natin mabuti. Ayan. Ito po yan. I-restore natin yung exhaust manifold. Ilisin natin. Ito po. Pagka natanggal na natin hanggang pumuti yan. Ito po. Pumuti na yan, masasabi natin na pumuti po yung restoration. Ito po yung ginagamit natin pang liha. Hanggang puputi po yan. Unti natin linisin po. Linisin natin yung exhaust manifold. Muna to. Pagka nalinis na natin to, din natin makikita malinis. At guys, isa pa sasabihin ko po sa inyo. Pag-maintain natin na sasakyan, lagi natin ugaliin natin malinis. Kondisyon natin yung mga makina kasi ang sasakyan kasi kumbaga sa araw-araw na ginagamit natin kailangan natin ma-maintain at higit sa lahat kahit saan tayo pumunta ma-maintain natin yung mga sasakyan. Ito po yan. Yan, nililiha po natin. Nakikita nyo po guys. Ayan po, yung exhaust manifold.
Doon din natin lagyan ng WD-40. Yan, lalagyan natin ng WD-40 para kumintaw konti po yung nililinis natin para pumuti. Tanggal yung kalawang. Okay guys, ito po yung dilihan natin na liha muna. Ngayon, ipapakita ko mamaya sa inyo po yung finish for sandpaper and yan po yan. Yan po. Papakita ko po yung finishing mamaya. At thank you for watching YouTube, and please click and subscribe. Thank you.